bagay mga dear, pero wag niyo ako bigyan ng dahilan na nakikita ko kayo, okey? Uy, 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 ay! Hindi mga dear, hindi siya na agoy, dilikat sa kilay 'pag tumaas, oh, 'di ba? Ah, wala na ako, ano, kasi sabi ko nga sa inyo noon pa naman naintindihan ko yung hanapbuhay natin, kung ano man yun, okey? Kung ano man yun, wala akong ano diyan, wala akong katapat diyan, wala akong ano diyan, hindi ko puputulin yung mga kaligayahan niyo, anong pinagkitaan niyo, hindi ko puputulin. Pero lahat ng mga ginagawa natin din dito ay may basihan, 'di ba? So sana po tama po ate. Love you Miss Divina, alam mo naman 'yan, 'di ba? Oo. Pero siyempre tuloy ang buhay, oo. Hoy! Anuhin natin, dahil sobrang silaw. Okey, ito lumabas, oh. Ano ba 'yan, deserving ba 'yan? Oh, deserving ba 'yan? Kayo ang tatanungin ko, deserving ba 'yan? Huwag kayong mag-alala, hindi magagalit 'yon dahil very friendly 'yan. Tanong ko, deserving ba 'yan? Huwag kayong mag-alala, kasi kung magagalit si, "Oy, Miss Maramara, huwag ka na muna magkumot dahil hindi pa nila sinabi anong, deserving ba 'yan?" Ayun. For 2 years, okay, for 2 years nagiging ano natin, siya ang oo, deserving 'yan kasi for 2 years, okay? 24 ilang basta gano'n, ilang ano na ba tayo my dear, ah, yung sa ating feeding, 'di ba? Yung sa feeding natin, siya ang inasahan natin na mapagtiwalaan, 'di ba? So, isa rin 'yan sa mga ano, ah, tanong ko deserving. Okay, lahat naman kayo diyan mostly it's deserving. Pero, ay ito nga si Miss Maramara, hmm, anong gagawin natin? Bigay ko na lang sa akin 'no? Ay, ay, ay. At hindi naman oo, hindi siya makapunta minsan dahil nag-pre-meeting siya. Eh, totoo naman 'yun, 'di ba? Pero kahit nasa bus siya, nasa train or nasa tricycle, 'pag nakita niya nagla-live ako, 'di ba? At saka lahat ng mga posting short, long, ay nandoon naman siya. Oh, 'di ba?
Ang pero pinaka